na fire shot po. Ilan po talaga yung panoorin natin to guys, hindi ko ito na civilian po na nasa. Maga kasi ako natulog guys. Meron pong tatlong civilians ng sugatan. They are now being treated and on stable condition naman yung mga nasugatan ng mga civilians sa Camp Evangelista Station Hospital. Sir, aside from civilian po ba, sir, may mga nasugatan din po na mga yun na po? There was no casualty to the personal. Sa ngayon, we are still determining the cause of the fire incident. No, we cannot yet conclude on what really transpired. No, but what are confirmed is yung may fire incident around 12 midnight. No, at sa magazine 5 ng ammo complex. No. Yung ammo complex ng Forward Service Support Unit ng Army ng ASCOM na ano na nandiyan sa ating bandang likod ng Camp Evangelista. Anong meron diyan po, Major? Sa magazine 5 goes sa nasunog ay yung ammunitions ng small armaments at yung 105mm howitzer natin. So, hindi, may mga malaking ugong kasi. May mga nagdududa na parang may mga bomba. Yun yung pero 30 to 40 rounds na sinasabi natin, approximately na sumabog na 105mm howitzer na mga ammunitions. May mga damages po ba na bahay? Wala. Kasi nasa loob po siya ng complex ng ammo dump. Oo. Pero may tinitingnan ba tayong anggulo dito na baka may sabotahe po? Wala tayong nakikitang sabotahe, but we will yet to determine the cause of the incident. Anong order po ni General Mamawag? Ang order is yung i-secure yung incident area. Ang pangalawa is ensure yung safety ng ating mga civilian population around the incident area. And those who evacuated ay mabibigyan ng mga appropriate na needs nila. Sa ngayon, meron tayong households, residents na nandun sa Fort Ida Gymnasium temporarily na doon muna for their safety. Do we have number po, sir, kung ilan po yung nandun? Kanina, no, naibalita natin a total of 34 yun individuals. But tumaas na po yun. Wala tayong exacto na figure ngayon. But tumaas po siya as of kanina na umalis ako, may dumadating pa ng mga residente heeding our call na doon muna sila sa safe na lugar doon sa Fort Ida Gym until such time we can declare na clear na yung area at pwede nang balikan. With the victims po na sinabi niyo po na injured, ano po ba, pwede po ba mas specify sir kung saan parte po ba sila nakatira talaga or na sa vicinity po ba malapit talaga yung mga yun, hindi po natin na determine kung saan talaga sila nakatira sa parte na yun. But sa taas na yun is mostly zone 7 yun eh. Oh, yung ng barangay Patag yan. So mostly yun yung napakalapit dun sa isa sa malapit dun sa area. Sir, gaano ba kahigpit ang security kung access lang ang pag-uusapan doon mismo sa imbaka ng mga bala? Mahigpit kasi naka isang complex yan na naka fence. So, ganun kahigpit at may mga nakabantay tayo. Not even a military can easily access the area po? Yes, correct. So, ibig sabihin, so, mahigpit ang seguridad na pinapatupad doon, wala po ba tayong mga pinanghihinalaan sa ngayon na posibleng magiging sentro ng investigasyon? Wala po. Yun nga po, no, sa ngayon talaga, we are yet to determine anong cause lang yan. Until such time na merong masasabi na ang investigation, that's the time na we can release our statement regarding that. Wala bang nadala sa hospital, sir, dahil na-nervous yung mga civilian? Sa ngayon, wala naman. Yung tatlo lang na civilians na sinabi ko kanina. Saan yung tama nila, sir, yung tatlo? I believe yung isa nasabi sa RIS, but there were no reports yet, medical reports yet na pinalabas sa atin. With their medication po, sir,
yung gastos ko nito, nandito naman po sa inyo hospital po. Wala namang gastos doon. Libre po yung sa Kamubang State Hospital. At of course, directed na ito ng ating Commander Fortay din na ibigay yung appropriate needs o pangailangan ng mga na apektuhan sa nangyaring fire incident. So yan guys, so shout out sa lahat ng mga friends ko dyan sa nakatira sa kampo, sa loob talaga ng kampo, mga Aher family. So shout out sa inyong lahat, sana okay lang kayo dyan. Carol, ay ka Ma'am Fe, Ma'am Babes, at saka sa lahat ng mga friends ko, sa lahat ng mga friends ko dyan sa kampo. Sana okay lang kayong lahat. So that's it guys, so keep safe. Thanks for watching.